Bakit nagkakaroon ng kapak ang ating mga tiles? Yan ang malalaman natin sa segment na ito. Ano bang ibig sabihin ng kapak sa English? Kayo nga, wala no? So, kapak is very uniquely Filipino. Yung ibig niya sabihin ay maaring may crack sa tile adhesive or ibig niya rin sabihin ay may hollow din sa tile adhesive. There are two main reasons kung bakit nagkakaroon ng kapak ang ating mga tile insulation. Number one is wrong method of tiling. So, mali ang ating methodology na ginagamit. Number two, mali ang tile adhesive na ating ginagamit. Kung mapapanood yung episode 13, mapapanood din natin ang tamang paraan ng paggamit ng trowel over sa thin bed application. Ngayon naman, ituturo namin sa inyo kung paano ang tamang pagpili ng tile adhesive para hindi, again, kumapak ang inyong tile adhesive application. Simulan muna natin sa simula. Paano ba sila nagtatiling nung wala pa ang mga tile adhesive? Nagsimula ito, gumagamit sila ng mga sand cement mix or mga purong semento sa pagtatiling. Ang tawag natin dito ay job site mix mortar. So, bakit nga ba nagiging successful ito nung unang panahon? Successful ito dahil kung mapapansin nyo, yung mga tiles dati, una maliliit. Pangalawa, ay malalaki pa yung mga pores ng mga tiles before. Kasi most of the tiles are using ceramic tiles. So, yung mga sand cement mix or mga purong semento na ginagamit ay may nakakapitan pa. Kaya, sometimes successful, sometimes hindi. Kailangan natin din maintindihan ang chemistry ng semento. Kasi ang semento is not really a bonding agent. It's really a material that has good compressive strength. So, chemically speaking, kung magkakasama yung mga cement, kakasama sila sa isang mix, nagkakaroon siya ng isang chemical bonding and chemical composition, it becomes a material that has high compressive strength. Pero it's not a good bonding material para sa mga iba-ibang substrates. Kailangan kasi maging monolithic siya magkasama. Kaya minsan, okay, minsan hindi yung dating paraan. Tandaan nyo ang mga tiles before at ang mga tiles ngayon ay hindi na sila parehas. Ang mga tiles ngayon ay mas malalaki, puro homogeneous tiles na. Meaning, yung likod nila ay wala na masyadong pores. Mahirap na kumapit ang mga semento or sand cement mix dahil hindi na siya porous. It's already homogeneous. Ano ang disadvantage of using a job site mix mortar? Okay, number one, of course, yung quality. Okay, number two is yung inconsistency. Number 3 naman ay wala siyang mga adhesion promoter, kaya hindi ka sigurado kung didikit. Number 4 ay yung productivity. Siyempre, ayaw mo naman na maghahalo pa sila doon, tapos hindi sila sigurado. Dito naman papasok ang dry mix mortar. Pag sinabi mo dry mix mortar, pwedeng tile adhesive, pwedeng skim coat, pwedeng self-leveling compound, meaning they're pre-packed. Kumbaga, nahalo na siya dito sa planta, and then hinaluan na ng adhesion promoter, hinaluan na ng mga ibang additive para mas maganda yung hagod, mas maganda yung curing time. Ayan. So, ano naman yung advantage ng dry mix mortar? Of course, yung quality, maganda. Consistency, syempre, very important. Maganda yung adhesion ng tile adhesive, of course. Maganda rin yung flexibility. At syempre, maganda rin yung mga slip resistance. Of course, yung productivity rin pala. Napakaganda ng productivity dahil wala na maghalo. So, napakabilis. Ayan. Medyo naintindihan nyo na yung difference kung bakit yung job site mix mortar dati ay hindi na applicable siya ngayon sa atin. Kaya yung mga dry pack method, personally, hindi na namin i-recommend. Yan yung job site mix or dry pack method na kung tawagin natin. So, what we recommend right now ay gumamit na tayo ng mga pre-pack mortar or mga dry mix mortar para maging consistent ang quality ng ating mga mortars. Traditionally, the way we choose our tile adhesive is by checking kung ano ang pinakamahal na tile adhesive, pinakamura na tile adhesive, heavy duty na tile adhesive. Unfortunately, ang mga paraan ng pagpili ng tile adhesive natin ay hindi tama. Unfortunately din, hindi natin sigurado kung ano bang ibig sabihin ng heavy duty. Tama? Pag sinabi natin isang mahal na tile adhesive, ano ba dapat ang meron niyang katangian? Para hindi naman tayo ma-shortchange sa binabayaran natin. Gusto ko lang i-share sa inyo, here at Build Right, minabuti namin gamitin yung Euro standards or yung ANSI standards. Under sa Euro standards, apat ang mga importanteng characteristics na binabantayan nila. Okay, number 1, adhesion strength. Number 2 ay ang flexibility. Number 3 ay yung slip resistance. At number 4 ay open time.
yan ang apat na sinusukat nila para matawag kung anong klaseng standard ng tile adhesive. Once alam na natin yung mga standards na ito, mas madali natin ma-share sa inyo kung saan ba sila ginagamit. So, pag-usapan muna natin ang C rating. Pag sinabi natin ang C rating, ang ibig sabihin ng C ay adhesion. Bakit importante ang adhesion? So, dati, yung mga tiles na ginagamit ay mga maliliit at ceramic tiles. Pag sinabi kong ceramic tiles kasi, most of the tiles ng ceramic ay malalaki yung mga pores. Kaya minsan, tsatsamba ka na didikit ang sand cement mix mo, minsan, tsatsamba ka rin na hindi. Kasi tulad ng sinabi ko, hindi naman magandang adhesive ang semento. Most of the tiles na ngayon ay gawa na sa mga granite, porcelain. Most of them are homogeneous, hindi na sila porous tiles. So, pag homogeneous, kailangan natin ng mas magandang addition. Hindi na talaga pwede ang sand cement mix. Na dati ay tsamba-tsamba, pwedeng dumikit sa porous, pwedeng hindi. Ngayon na medyo naintindihan nyo ng addition kung bakit kailangan mas madali natin ngayon maintindihan, under sa Euro Standard, meron silang tinatawag na C1 at C2. Under sa C1, ito yung anything that is greater than 0.5 Newton per square millimeter. That's how they measured it. Okay, so in a layman's term, tawagin na lang natin standard addition. Sa C2 naman, kailangan dapat mas malaki sa 1 Newton per square mm. Okay, so in short, tawagin na lang natin siyang improved addition. Pag sinabi mo natin C2, kailan ko gagamitin ng C2 at kailan ko gagamitin ng C1? Ang C1, pwede nyo nang gamitin sa mga ceramic tiles. Ang C2, pwede mo nang gamitin para sa mga porcelain at granite. So in short, para pinakamabilis mo malaman kung anong tile adhesive gagamitin mo, look at the back of your tiles. Kung maraming butas, pwede mong gamitin si C1. At kung homogeneous at nakita mo halos walang pores, you should be using C2 rated. Hindi mga heavy duty o hindi yung mahal na tile adhesive o lalong hindi yung mga murang tile adhesive. Pag-usapan naman natin yung, sinabi ko kanina, di ba, addition. So, pangalawa, pag-usapan naman natin yung flexibility dahil importante yon. Bakit kailangan natin ng mga flexible na tile adhesive? Number one, dahil ang mga tiles ngayon ay hindi tulad dati yung mga maliliit na tiles. Ang mga tiles ngayon ang lalaki, 60 by 60, 60 by 90, meron pang 1 by 1.2 meters. So, since malaki ang surface area, malaki ang chances ng movement during malamig na panahon or mainit na panahon. So, yung expansion and contraction, mas malaki ang mga factors. Kaya kung bakit mo kailangan gumamit ng flexible na tile adhesive. Otherwise, ito yung mga sinasabi nyo, uy, nabingkong yung tiles mo. Pero dati, pagbili mo naman, ang ganda-ganda. Pero bakit yung later on, biglang kumapak, di ba, natanggal, tapos bingkong, sasabihin mo, babalik ka sa tile center. O bakit bingkong yung tiles? Hindi po. Kasi ang tile adhesive na ginamit mo ay hindi flexible. Tapos, nagkaroon ng surface movement, nagkaroon ng expansion, contraction. So, eventually, mabibingkong siya hanggang magpa-pop out siya. Okay? Bakit mo pa kailangan ng flexible na tile adhesive? Dahil din sa mga ginagamit mo sa mga walls, or minsan ginagamit mo sa mga floors na may vibration, kaya mga recommended namin na mga tile adhesive for walls, we recommend normally at least you use a flexible tile adhesive para maiwasan yung mga debonding or pagkapak dahil nga sa vibration or movement. Alright. So, kailan pa ginagamit ang flexible na tile adhesive? Ginagamit din siya sa outside. So, pag gumagamit ka sa labas, kasi ito yung sa labas natin, madalas, lalo na sa cold weather, kung malamig, and then later on, pagdating ng summer, napakainit. So, malaki yung mga movement ng tiles during expansion and contraction. Yan ang mga reason kung bakit kailangan mo ng flexible na tile adhesive. Ayan, so medyo naintindihan nyo na bakit kailangan ng flexibility. Ngayon, ang intindi naman natin, paano ka magbasa ng rating? So, para maintindihan ang rating naman ng flexibility, meron siyang S1 at S2. Ayan, simple lang din. Tulad lang ng C rating ka na, C1 and C2. Yung S1, ang ibig sabihin ng S1 ay standard flexibility. Alright. At meron din S2, ang tawag naman niya ay improved flexibility. Simple lang. Ang S1, we normally recommend sa mga until 60 by 60 na tiles. So anything more than that, please use S2 rating na tile adhesive na. To make sure, lalo na sa mga 1 by 1.2 meters, so kailangan mo ng S2 para mas malaki yung movement factor ng tile adhesive. Okay, pag gumagamit ka naman sa walls, maganda rin, gumamit ka ng S1. Pag ginagamit mo sa outside, maganda rin, gumamit ka rin ng S1. Next is yung slip resistance. Okay, normally, ang slip resistance ay measured by T. So, pag sinabi mo may T, ibig sabihin slip resistant siya.
Alright, ibig sabihin, hindi siya mahuhulog. Lahat ng mga may S rating ay normally may T rating na yan. Normal yan. Kasi yung C2 at saka T halos medyo correlated eh. Kailangan medyo madikit. Madali lang pala pumili ng tile adhesive. Kailangan ko lang intindihin yung nature ng tiles at kung saan ko siya gagamitin. Tama? Normally, the way you read it is ganito. Sisimulan mo muna sa C, and then susundan mo ng T, and then susundan mo ng S. So, paano ka magbasa ha? So, example, ang kailangan mo ngayon, C1 dahil ceramic, and then wala kang kailangan na S dahil probably maliit lang yung tiles mo at C1 rated lang, then kailangan mo lang bumili ng tile adhesive na C1. Okay, for instance naman, meron kang 60 by 60, tapos gawa siya sa porcelain, wala siyang pores, kailangan mo gumamit ng C2. What if yung tiles naman natin ay gawa sa granite? No? And then ilalagay natin sa, sabihin natin, wall ng CR. Ano ang re-recommend natin? So again, check muna natin nature ng tiles. So granite, pagtingin sa likod, sarado. So homogeneous tiles, C2. Tama? And then, since 60 by 60, sabi ko sa inyo, kailangan ng mataas yung surface area, kailangan nyo ng flexibility, S1. So ang kailangan mo lang talaga ay C2, S1. What if kailangan ko naman gumamit ng 1 meter by 1.2 meters na porcelain? Ayan, alam naman natin eh, sarado yung pores niyan. So homogeneous, so obviously C2. Eh since, sabi ko sa inyo, anything that is more than 60 by 60, malaki na yan. So kailangan mo nang gumamit ng S2 rating. So ang re-recommend na natin, C2, S2 para sa ganyang klaseng tiles. Yan, ganyan ka magbasa. Dito naman sa chart na to, makikita natin ang simpleng explanation kung kailan ka gagamit ng C at saka ng S rating. Meron standard sa pagpili ng tamang tile adhesive para maiwasan natin ang kapak at mga di inaasahang gastusin. Again, kung meron kayong mga comments or suggestions, feel free to put your comments sa comment section namin or mag-PM po kayo sa amin. At kung meron kayong medyo gusto pang unawain sa video na to dahil maliikli lang oras namin, i-PM nyo lang pa kami, i-private message nyo kami sa Facebook or i-contact nyo kami sa website namin para masagot namin ang inyong mga katanungan. Again, this is Derek Tan. Magtanong para sigurado!